Ay, nako mga kabisyo, magandang gabi! Metro and Mega Manila, give it a quick check. It is now exactly 31 minutes after 6 o'clock in the evening. Good evening and welcome to the show. Welcome po dito sa programang apakakulit! Oh no! Programang apakatindi! Ito po ang programa EDSA. Siyempre mga kabisyo, pinangungunahan po niyan ng napakahenyo sa lahat. Wala nang iba pa. Henyo! Hindi natin pero Jose pa rin kagdagarago mo. Hey! Siyempre mga kabisyo, hindi din po mawawala po inyo abang lingkod. Siyempre, ako po si Diego Bandido. Pag may buhok, kailangan pa bang i-memorize yan? Basic. Hindi po ako yan. No. Isa yang impostor. Pag may nagpakilala sa inyo na, oh, by the way, I'm Diego Bandido. DJ ako sa 90.7 Love Radio. If you happen to listen to me, my show is around 6 o'clock in the evening until 9 o'clock in the evening. Pag may buhok yan, hindi po ako yan. Pambihira naman, oh. Ay, naku mga kabisyo, syempre hindi rin makukumpleto ang ating programa kapag wala ang napaka-cute at napaka-kulit na si... Hoy, Duday! Ano yung binubulong-bulong mo, Duday, ha? Wala po, Uncle Diego. Ang sabi ko po, nakakasilaw yung ulo ninyo. No. Umayos ka, Duday, ha? May donut pa naman ako. Hindi kita bibigyan. Ikaw naman po, Uncle Diego. Hindi ka naman po mabiro. Gusto niyo po kantahan ko po kayo. Wag na! Kakantahan ko po kayo. Ang bahay kubo, ang nakatira kalbo. Ay! Pambihira! Ay nako sa mga kabisyo po natin dyan, magandang gabi po, lalong-lalo na sa iyo Manong Driver Boards. Maraming salamat sa pakikinig at syempre, lagi pong nakatutok dapat ha dito po sa 90.7 Love Radio, especially sa mga drivers po natin dahil pwede po kayong manalo ng sandamakmak na kwarta dito. Wow! Para po sa ating Love Knows No Boundaries dahil sagot na po ng Love Radio ang inyong pang-boundary. Pag nabunot po kayo, dapat matik, basic, naka 90.7 dyan sa radyo mo. Kasi pag nabunot ka at pag nakarating ka dito, meron kang 1.5 at madadagdagan pa ng another 500 pesos yan. Yan ay kung makakarating ka sa loob ng 2 oras at kung meron kang hinihingi. Kagaya sa akin kagabi, yung tinawag ko, hindi nakarating kasi ang hinihingi ko, sabi ko, something na may bakas ng lipstick. No. Baka ang nangyari, yun nga, may bakas ng lipstick, at nahuli ng asawa. No. Patay, karihadong! 36 after 6 o'clock. Ito po ang 90.7 Love Radio. Kailangan pa bang i-memorize yan? Basic! Kailangan pa bang i-memorize yan? Love Radio Basic!